Hello, good morning. This is Ate Weng sa Wengski's Vlogs, and for today's video ay magbibigay lang po ako ng short update tungkol po dito sa Relief Agad app na pwede pa daw po mag-register hanggang June 19, 2020 at yun po ay ngayon. So pwede pa po kayong humabol doon po sa mga hindi pa nakapag-register sa Relief Agad. Pwede pa po kayong makapag-register ngayong araw na to, June 19, 2020, provided however na meron po kayong SAC Form. Kasi dito po sa SAC Form ay kakailanganin po ninyong i-encode yung barcode. Kung hindi naman at gagawin nyo siya manually, kailangan nyo po noong barcode number, yung code number mismo na naka-indicate po doon sa inyong SAC Form. So all you have to do is to go to this site, which is https://reliefagad.ph, at naandyan po yung direksyon kung paano kayo magre-register na ang itsura po niya ay magiging ganito. Pwede po yan sa cellphone, pwede rin po sa mga computer, provided na meron pong internet. So doon po sa mga hindi pa rin talaga naiintindihan kung paano gumamit ng kung paano mag-register sa Relief Agad, panoorin nyo po ulit ito. Ito po yung video niya na nagsasabi ng kung paano kayo paano ba mabilis magrehistro sa register sa Relief Agad? Program. Kung kayo ay may social amelioration card na, pwedeng magrehistro sa Relief Agad gamit ang cellphone. Puntahan lang ang www.reliefagad.ph at sundan ang mga steps na ito. Step 1. I-scan ang barcode sa ibaba ng social amelioration card form. Kung hindi ma-scan ang barcode, i-click ang manual entry. Ilagay ang inyong rehiyon, district at syudad o munisipyo at kopyahin ang numero sa ilalim ng barcode. Step 2. Ilagay ang inyong pangalan, kasarian at iba pang personal na impormasyon. Ilagay ang address, trabaho, buwan ng kita, pinagtatrabahuan, at kung may ibang benepisyong natatanggap. Step 3. Ilagay ang lahat ng miyembro ng pamilya. Step 4. Para mabilis matanggap ang ayuda, piliin ang alinman dito: cash, PayMaya, GCash, o bangko. Kung bangko ang napili, ilagay ang account number ninyo. Maaaring may kaukulang fee ang GCash, PayMaya o bangko pag nag-cash out sa agent o nag-withdraw sa ATM. Step 5. I-check kung tama at kumpleto ang lahat ng detalyeng inyong ibinigay. Sumang-ayon kung lahat ay tama. Step 6. Hintayin ang one-time PIN na inyong matatanggap at ilagay ito sa form. Step 7. Isumite. Ang ginhawa magrehistro. Kaya nga, Relief Agad! Magrehistro na sa www.reliefagad.ph.